Makan pa. Magulay-gulay. Dami ko ng pasado. Street food. Saan po galing yung mga isda? Sa nato, sa Pasaka. Pasakaw. Yan, pundahan, babato. Tabako. Magkano po yung ano? Per kilo ng Bangus. bangus? 260 po. 260. Thank you po. Be, mais dah ka, Be? Be?
Hanggang nakadating sa 500. Kasi
Invite nyo po. Hello po! Dito po tayo sa anong lugar po ito? Tigaon po. Tigawon, street ng Ano po ini? Ano po yan? Malagwas. Malagwas. So, dito po kay ate, may mga tinda. Po. Mani at ano. Pag natambay ka mo dito. Magkano po yung maning ganyan, te? 10 po. 10 pesos lang. Opo, Okay. 10. Tapos, yung si Charon, 10 din po. Okay po. Kahit content, ano magagawa namin kayo? Opo. Piling ayuda. Sana po, matulungan man namin sa mga content. Content buhunan. Oh. Sige po. Wala kaming maayos na wala kaming maayos na bistong matitindahan. Tindahan, papaalis pa kami. Sa niya, pinapaalis pa kami dito. O baka may gustong mag-ano dyan, mag-sponsor. Sana. Si ate. Hindi na magkalisin. Wala naman pumipili sa amin dyan. Nasa muna yun. Okay. Muna. O kung magkukuha man kami renta, hindi man magkaya ko renta. Okay. Laki-laki ng pa-open yun dyan. Sige po. Ang tinda namin ay kunti lang. Tapos nagre-renta pa kami. Tatlong buwan. O ano yung kukunin yun? Pagkain. Na, hindi lang naman nakukuha namin. Pambigas lang. Minsan mahina. Bakal na. Nagkaasaan kasi. Taga Manila po. Iyo tapi.
Pwede naman pa sa internet po. Ayun, may anak. Dalawang bata lang.